Good morning. Happy Tuesday. Hindi ata ako nakapag-vlog na naman kahapon. Oo, wala nga. Sobrang busy. Alam niyo na, pag Monday. Grabe. Kulang na kulang ang oras ko pag Monday. Ayan. Sobrang aga kong bumaba kahapon kasi yung pick up nga ng DHL, diba? And then, nagka-problema pa yung isa, yung Australia. Kasi sobrang laki ng box daw. Eh, akala ko allowed yun. Which is, allowed naman talaga, alam ko. So, mabigat siya. Malaki yung box, mabigat. Eh, hindi daw kaya ng isang, ano lang, isang, tawag doon, nagpipick up lang. So, inano niya, pinakausapan ako na, tawag doon, i-box ulit, i-transfer sa ibang box pag dalawahin, kung maghahatiin. Kaya, bad trip yung mga kapatid ko kahapon. Nakakaawa naman kasi, diba? In-efforta namin yun na i-arrange talaga. Lalo na yung isa kong kapatid, yung pang-pito, si Jack, sunod kay Bunso. Napakanit talaga magkamada ng mga ng mga produkto, ng mga product sa box. Yan. Kaya siya lagi yung inuutosan ko talaga. Kaya yung sabi niya, pag yan, pinaano pa talaga nila, pinalipat pa nila ng box. So, ayun, nasa 48 kilos kasi yun sa Australia. Kaya dinalawang box na lang. Anyway, nakalipad na sis Ina yung iyong RMK. Although may kulang ako doon, yung spray, hindi ko na-include kasi late na dumating yung stocks. Pero nakalipad na yung yung 44 kilos mo na na dalawang box din. Tapos yung sa sa Dubai naman na 71 kilos. Kaya nung kailan ba yun, sobrang sakit ng katawan namin na ewan, kasi ang dami talaga, literal ang bigat, 160 kilograms ata yung yung lahat ng order sa amin, DHL. So anyway, thank you so much mga district ko sa sa ibang bansa, especially syempre yung mga buyer, kasi kung walang mga buyer, walang mga ngahas na mag-district, diba? Lalo ng RMKDU, guys. Tagtag nga lang. Lalo ng RMKDU na sobrang talaga, benta talaga kapag kaganitong summer. Ayun nga, diba? Hindi ako masyadong nagpo-post nung March kasi literal na wala kaming stocks. Kahit na yung stocks namin sa shelf is kinukuha pa or hinihingi pa ng mga ng mga district. Kami na lang muna eh. So, yun. And then, ayan nga, full stocks naman tayo ngayon. Yan, siguro good for 1 to 2 months yung yung stocks natin. So, ayun lang. And speaking of sakit ng sakit ng katawan, masakit pa rin ang katawan ko ngayon. Hindi ko alam kung bakit. Para akong binugbog na ewan. Sakit ng katawan ko. Kaya coffee na muna tayo. 8:30 na. 8:30. Tapos wala pa yung na-stress na ako dun sa Kaya ayoko na nagpapa-import eh. Tama ba? Import, papasok. O, tama. Ayoko nag-i-import na kasi ganyan ang tagal. Nadala ako sa actually, nadala ako sa mga Thai product. And ayun nga, Thai product na naman yung ngayon. Pero ayun nga, yung mga mga nakaraan ko 2 to 3 years ago. 2 years ago yata. Ganyan, parang Thai supplier ko siya. Pinay, pero ayan, Thai supplier ko. And alam mo ba na nagkanda leche-leche yung transactions namin na ewan na doble kasi yung bayad ko, na doble yung send ko kasi unang send ko ng 50k is hindi daw pumasok, ganyan. Nasa yata ako noon that time, nasa probinsya. So, kagustuhan ko syempre na sa barko, yung mga, yung whip soap ata noon, kasagsagan ng kabentahan ng whip soap. Eh, syempre, sa kagustuhan ko, maisakay na ng barko. Nag-send din agad ako ng ng another 50k, although may na ako noon, may sinend na kasi, basta guys, ganun. And then, ayun,
ang ending, yung unang deposit ko pala, na-transfer naman, na late lang ng ng paso. Kaya yung inano ko, in over the counter ko, syempre pumasok pa rin yun, kaya na doble yung sending ko. And ayun yung inaano ko na pabalik. Parang hinihingi ko na ibalik mo sa akin yung sobra, ganyan. Eh, sobrang antagal na guys. 2 years. Imagine niyo 2 years hanggang ngayon hindi niya pa nababalik sa akin. I swear. Kasi kesyo, nagkaroon na nga, nag-pandemic na nga, ganyan. 50k lang naman. Pero 50k is 50k guys. Sobrang sobrang laki nun, diba? Kasi ako tag doon, nag-order, good payer naman talaga ako. Ganyan. So, medyo naiirita ako na. Pero hindi ako nagsasabi ng masamang salita sa mga tao. Kahit na gustong-gusto ko na sana makarma ka, bla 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 bla. Hindi, kasi syempre, iniisip ko pa rin na baka naman talaga may pinagdadaanan, ganyan. Yan. Lagi kong inaano yan sa amin. Lagi kasing, tawag doon, lagi kaming nire-remind niya ni mama na kapag kagalit kayo, huwag kayo nagsasalita ng mga masasama sa kapwa, ganyan. Kahit gano'n pa gano'n pa kagalit. Kasi minsan, di ba, din natin inaasahan na kapag salita tayo ng sobrang sakit din sa kapwa. Kasi once na lumabas na yan sa bibig mo, hindi mo na mababawi yan. Magtatatak na yan sa tao na napagsabihan mo. Kaya kahit anong gigil ko sa kanya minsan, pigil ako. And thankfully guys, after ilang taon ng pangulit ko sa kanya is hindi naman lagi-lagi kong kinukulit pero yun nga, minsan nagtatanong ako ganyan kung mababayaran niya pa ba ako kahit konti-unti na lang kasi inaano ko binibigyan ko naman siya ng flexible diba, na ganyan kahit pa 1,000 na lang para at least mabawasan, diba? So yun, and after ilang nagparamdam siya na siya unang, in fairness, natawa ko kasi siya ang unang-unang nag-message sa akin. Sabi niya, ma'am, pwede ko ba mahingi yung contact doon, parang bank details mo kung saan ko pwedeng isend yung yung pera mo. So, ayun, hindi pa naman siya nagsisend, pero at least yung yung effort niya na manguna ba na na pagsabi ng gano'n, nakakatuwa na, 'di ba? Kasi responsible din naman siya. Siguro talagang lang siya. Nagkaroon lang ng mga problema. Ayan. Kaya ayoko na rin dumagdag pa sa sa problema niya. Although minsan talaga guys, hindi ko mapigilan na ayun, naiinis na talaga ako sa kasisingil. Meron pa. Ito naman worst. Thai supplier din. O, diba? Grabe talaga yung mga dagok sa buhay ng isang online seller. Ito naman is around 75,000 pa guys. Ayan, sa sa Lishu Coffee naman to na hindi nakarating sa akin. Nagbayad ako para sa stocks ko. Ang ending, hindi dumating sa akin yung product, diba? So sabi, i-refund. Nasa 75,000 pa yun. So hanggang ngayon, siguro 3 years na, 4 years na. Hanggang nag-iba na yung nag-handle ng company, pinagpapasapasahan na lang yung account ko. Hanggang ngayon, awa ng Diyos, wala pang naisusoli kahit na 5 duling sa 75,000 ko, diba? Nakakaloka. Ilang makaawa na ako sa kanila na sabi ko kailangan ko yung yung aking pera. Kaso wala eh. So, kaya minsan nadala ako sa sa pagpapa-import talaga. Ngayon naman, kausap ko si Weng. Okay naman si Weng. Kasi kilala ko naman siya personal eh. And ayun nga, may pa rin. May mga sablay pa rin kasi ang tagal. Lumabas sa sa cargo, ganyan-ganyan. Yung ina-expect mo na 3 weeks lang, nagiging 1 buwan, nagiging 2 buwan. So, tenga yung diba? Tenga yung pera. So, mas mura kasi talaga kapag ka nag-i-import ka. Kaso, ayun nga din, yung risk. Mag-risk ka din talaga na matitenga yung pera mo, and then ayun, mas worst, hindi makarating, hindi na maibalik, diba? So anyway, ang dami ko na naman agad daldal, diba? Umagang umaga. Oh my gosh, ang aming bill pala, napetsa na ngayon, due date 29, 26 pa lang naman eh. May 3 days pa. Tumaas yung namin sa baba sa shop. Dati 4.9 lang to, tumaas ng 1K. Pero yung dito sa taas naman, bumaba siya. Kasi dati nasa 8,000 to. O, diba? Grabe binabayaran ng lola niya. Dahil dyan, ilabas ang rice cooker galing sa ref. Aray ko.
Ipinasok ko kasi ito kagabi. At ayan, oh. May tira pang kanin. Sayang naman. Ayan ako na lang ngayon. Isangag ko. May talong pa pala ako dyan sa ref. Kaya ito na lang lutuin ko. Torta ko lang. Alam ko marami din sa inyo ang gumagawa nito. Especially yung mga walang access sa uling. Ayan, yung mga nakatira sa condo, ganyan. So, pwede naman sa ano guys, sa stove nga. Kaya, kaso mas mainam pa rin talaga kung sa charcoal. And mas okay pa rin to kaysa pakuluan. Kasi pag pinakuluan mo yung ano, yung tawag dito, itong talong, di ba yung balat hindi mo na matatanggal. Although, edible naman din yung balat. Kaso, iba yung texture. I mean, iba yung kapit ng itlog sa ano, sa ganito. Sa ni-roast or inihaw na ano, na talong. Diba? Agree ba kayo? Pati ito lutuin ko na rin. Yan, bago pa siya maabutan ng pagka, ano ba yan? Pagkagulang. Ayan. Habang crispy pa siya. Ano ko lang to, stir fry ko lang sa tinapa flakes. Yan. Kasi wala akong meat and ayoko sa meat. I mean, ayoko sa giniling na baboy pagka nagluluto ako ng mga ginisang gulay. Mas gusto ko tinapa flakes. Sobrang malasa. Gisa lang tayo guys ng bawang sibuyas, kamatis. Hayaan lang natin kumatas yung kamatis. And then, i-add na natin yung tinapa flakes. O, diba? Ang dami talagang laman. Nakailang luto na ako eh. So, baka ubusin ko na lang to para mas malasa siya. Ayan, nalagay ko na yung tinapa flakes. Grabe, sobrang ano niya talaga guys. Sobrang bango. I swear. Alam mo yung smoke na smoke talaga yung ano. Yung tinapa. Ayan. Halo-halo lang. And then, lagyan na natin yung Baguio peas. Kaya lang natin sa magtubig ng puso. Pag kulang, pwede na lang dagdagan. Teka, kuha pala ako ng sili. I forgot yung sili. Pampabango yun eh. Asan na yun? Dati pa dito. Ayan, ayan. Ayan. Ayan, isa lang pwede na yan. The sili is life. Mahirap na ubusan. Bango. Lagyan natin ng soy sauce. Konti lang kasi yung ano guys, yung tinapa flakes. Meron na yan. Somy salt na yan. Ayan, pinaka-preservative niya kasi yun. For color lang tong ano, soy sauce. O, diba? Looking good ng ating ano, veggie. Veggie. Yan, pang-steam na rin ng ano, ng gulay. Para mas mabilis siyang maluto. Lakasan natin yung apoy para balik-balik lang. Balik-balik ta rin lang. O, ayan. Enough na yan. Konting-konting sauce lang. Yan. Napaka, ano ng tinapa flakes. Kahit sa inyo ilagay, tinapa or any gulay na ginisa. Or pwede nga yung sa ginagawa ko lang minsan, diba? Yung sa fresh tomatoes. So, yan, 180 lang guys sa aming Shopee. And then yung lasa, sobrang sakto. Din ako nag-add ng ano, salt. Diba? Konting soy sauce na lang for the color.
And then, I swear, sobrang sarap, guys. Pwede itong pampapak. May crunch talaga. Sarap. Sobrang malasa yung ano. Pinapa-flake. Grabing alinsangan. As in, napakainit. Hindi ko pa nga naubos yung kape ko eh. Pawisan na ako. Ay, sarap. Masarap uminom ng tubig kapag uho na uho ka. Ano? Lalo na yung galing ka sa labas na wala kang pambili ng tubig. Or meron naman pero wala ka makitang mabibilhan ng tubig. Diba? Medyo manamis-namis pati ang tubig kapag uho na uhaw ka. No? Sa torta naman tayo, guys. Ayan, parang opo yung itsura. Kasi tinanggal ko yung ano, yung stem. At matigas na portion yung bandang stem eh. So, ginanto ko na lang. Ayan. Kain tayo, guys. Mauna na ako kasi tulog pa yung anak ko. Ayan. Yung niluto kong Baguio beans, saka yung tortang talong na walang stem. So, kain tayo, tsaka yung coffee ko. Mag-isa lang ako ngayon. Ayan, kasi nasa Pasig si Kalbo. Umuwi siya kagabi. Kahapon, actually. Ayan, kain. So, mas maganda na nandun siya kasi tahimik ang bahay. Plus, ang sarapan ng tulog ko. Walang maingay na hilik. Walang naglalaro sa PC. Ayan. Let's eat. Nakapag-pray na pala ako, guys. Na, ayan, kasi kailangan na rin bumaba. At may mga tatapusin na naman. Alam nyo na, doon naman umiikot ang ano, ang araw ko, ang oras ko sa negosyo. Sa ating munting negosyo. Tas, yun. Kain. Yummer. Sarap talaga ng ano. Tortang talong. Parang gutom na gutom ako. Kaya pala kagabi guys, hindi ako kumain. Ayan, nakalimutan ko na kumain kagabi. Sobrang busy. Tapos ano na pala ngayon, no? April 26. So, last 2 weeks na lang. Eleksyon na. Ayan. Kaya, sabi ko kay Nene, sunduin na namin sila mama next week ng Thursday or Friday. Kasi magpapalit sila eh. Si Nene doon buboto. Tapos sila mama dito naman buboto. Hindi pa kasi nakalipat sila mama doon eh. Pero baka next ano, next na registration. Palipatin ko na rin sila doon sa ano, sa Nueva Ecija. Ay, ano nga yun? Sabi mo, oy, ano gawa mo? Uy, ano gawa mo? Ulit! Si ate kong malaganda, oh. TikTok ka na naman ng TikTok.
Ah, Lagi ako nagtitiktok. nagati-tiktok. Ayan, medyo lumuwag na kami dito guys. Nawala na yung mga boxes dyan ng DHL. Meron na lang dito natitira dalawa. Ayan, papabuko rin to ngayon. At si Kuya Pio mag-iihaw. May order ata kay Nene. Oh, kahapon pala biglaan yun eh. Sa ano, mga suki niya sa MOA. Yan, sa Ecom. Bagong ligo, oh. Grabe yung ano mo. Yung forehead mo. Lapad. Sabi mo nga sa guys, hi guys. Hi guys. Dali na. So, hi guys. Sabi mo, uy, ano gawa mo? Dali. Uy. Uy, ano gawa mo? Sarap, uy. Ate, kiss ko ate. Hindi ko nang kikis sa akin. Dali. Sarap naman talaga ng ano na to eh. Yan, kahit di na mag-anak si tata, no? Sa inyo pa lang eh. Solve na, no? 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 Wala pa si Gigi eh, Mamed. Pupunta rin yung dito. Kasi malamig. May sipon siya. May sipon si Gigi. Ito, ganda-ganda ko sa batang ito. Bawal siya. Bawal siya. Ay! Ayan, nakita lang namin sa ano, sa TikTok kung paano mag-divide, maghati, mag-slice ng bubble wrap. Sundang paggamit eh. Hello guys, ilang araw akong ilang gabi akong hindi nakapag skincare. Sobrang pag naghilamos na ako, wala, nakatulog na ako. Sobrang busy. Anyway, ayun, thank you Lord sa productive na araw na to. Ayan, na-pick up na yung mga dapat ma-pick up. Tapos, syempre, pag may lumipad na, meron naman panibagong order. Nakakatuwa. Ayan. Yan ang bumubuhay sa atin, mga international orders, Shopee orders. Ganyan. So, yeah, mag-skincare lang ako kasi na-miss ko. Yun pa pala. Hindi pa ako nakakuha ng bagong tretinoin. Yan. Kasi yung tretinoin ko is, ano na. Ayun o. Wala na. Pwede pa ba to? Pwede pa naman. Sige. Simutin na natin. Since meron pa siya. So, ayan. Kuwang-awa ko kanina sa sa kapatid ko. Naiinis ako, nanginginig ako sa inis. Kasi tumawag yung parang yung prof niya. Yan, kasi graduating na yun eh, yung pangpito kong kapatid. Graduating na, tapos, yun, yung ang babayaran niya na lang is yung ngayon talaga na tuition niya for this sem. Ayan. So, lagi ko na siyang tinatanong na magbabayad na ba tayo, ganyan-ganyan. Tapos, sabi niya, sana pagka malapit na nga daw yung mag-clearance na. Sabi ko, okay. So, lagi naman ako guys, may ready pambayad sa mga tuitions nila. Kasi ako nagpapaaral din sa diba? Sa, oh, ano yan? So, kasi ako nagpapaaral dun sa dalawa ko pang kapatid, diba? Tapos, ayun, tinawagan siya ng niya kanina, ng prof niya, ini-inform siya na hindi siya makaka-marcha sa graduation ngayong summer. So, syempre, as estudyante na ini-expect mo na makaka-graduate ka, laking naman nun, laking parang ang sakit naman sa kanya, diba? Lalo nag-effort ka sa thesis, kasi currently siya guys, ano nga tawag yun? On the job training. Ayan. OJT, pero lang yun. Online lang din. Ayan. Tapos, ayun nga, iyak siya ng iyak kanina kasi sinabi niya na di siya makakamarcha. Sabi ko, bakit ganun? Hindi naman pwede yung kako na nandahil lang sa hindi ka nakapag-settle agad. Ganyan, kasi unang-una, dapat, di ba, may notice man lang. Ganyan, katulad ng Meralco, ng credit card, ng binibigyan tayo ng notice sa email, kasi ngayon puro online na lang, diba? So, ayun, walang notice talaga, guys.
na sinabi na magbayad na kayo, ganyan, ngayon, or ganito yung deadline ng payment ng ano niya, nandito yun ang balances nyo, ganun. So, wala. So, syempre siya pa, siguro pa, ano-ano lang, naantay lang din. And then, nga, marireceive niya na call na gano'n sasabihin sa kanya. So, busit na busit talaga ako kanina. Nagda-drive ako kasi nag-deliver pa kami ni Nene sa, sa 1ecom ng mga order sa Shanice. Naiinis talaga ako kasi naaawa talaga ako sa kapatid ko. Kaya kasi eto nga, sa lahat ng kapatid ko, yung pampito talaga guys, ang never talaga yan. Never na nang hingi unless kailangan niya. I swear, kahit kila mama noon, nung kumikita pa sila mama, never nag-ano yun, nang hingi yun na pangluho, pang ganyan-ganyan, na pang cellphone. Never talaga guys. Hinihingi lang yan sa akin pagka pamasahe, pa 20-20, yung ganyan. Yun lang talaga. Kaya, naawa ko kanina na sa kagustuhan niya syempre makagraduate na at ayun nga para makatulong kila mama tapos nagkaganon pa. Kaya sabi ko kausapin niya pa yung ano yung head ng ano nila ng school nila or nung department nila. Ayan, kasi may ready naman talaga ako guys na ano na pambayad kasi nga lalo na prayo ko talaga yung ano yung graduating. Kaso yung diba? Bawal yun guys, diba? Bawal. Kaya talaga irereklamo ko yung pag hindi nila pinag-graduate yung ano yung kapatid ko. Yan. Kasi ang rason nung school, nakapagpasa na daw yung accounting ng list ng estudyante na makakapagmarcha. Sabi ko naman, bakit meron na silang list nang hindi pa sila nakakapagpa-clearance? Kasi unang-una, mag-clearance ka, diba? Sa ano, lahat ng mga department nga. Ayan, sa accounting, sa registrar, ganyan-ganyan. Sabi ko, bakit nanguna na sila na ano, nagpass na sila ng hindi man lang in-inform yung ano, yung estudyante nga. Kaya ayun, papuntahan ko bukas kapag hindi pa nag-reply yun na ano, na sa email namin. Kasi gigil na gigil talaga ako eh. Kaloka. Ito nga, kahit sila Chris eh, nakaano na yan guys ah. Di ba sabi ko sa inyo, magbayad kami ng tuition. Hindi namin naabutan ng bukas yung ano, yung school nila. So, nakakapag-take pa naman sila ng exam. Hindi sila parang hinuhul, ganyan-ganyan. So, grabe. Nakakainis. Anyway, ayun lang yung chika ko guys. Habang nag-skincare, di ba? And speaking of skincare, nag-message na kanina lang yung manuf ko na finish na yung ano, yung serum, yung tomato serum, tomato toner, tsaka yung yung bagong serum na inano ko, pinagawa ko, yung hyaluronic serum. Hyaluronic tsaka basta dalawa yun. So, yun lang. That's it. Ayan, ba't andito ka anak? Pumasok si Chris eh. Ayan, kami lang chismoso. Walang dalawa dito. Yan, wala si Kalbo. Yan, mas gusto namin na wala si Kalbo kasi tahimik ang buhay namin, guys. Diba, nak? Ayan. Tahimik ang aming life kapag wala si Kalbo. So, yun lang. Good night. Nandito si ano. Si Chris nga. Nakikimarites. Good night. Marites your. Marites. O, hindi mo na naman nilalabas yan siguro, ha? Maano na ay. Ano? Puro free na nga. Lalabas ko pa. Huwag mo lang i-ano sa mga pusa kasi. Ito, hindi ko ano sa mga pusa eh. Ngayon na, good night na tayo. Hi guys. Right. Anong oras ka rin natutulog? Ikaw para kasi daddy mo eh.